May tol. Ikaw din. Ako ngiti ko soon. Grabe siya ang tampukan ka. Toynay ba? Puno. Ganton, Toynay. Hindi na mo manihapon? Awa pa ko'y kuhan. Awa pa ko'y nakakaon. Lain na po nga challenge sunod. Lain na po sunod. Hang. Sunod kay magkwarta fried chicken ka sunod. Yes. Oh, may chicken.